Try natin yung bayabas. Ganito talaga yung masarap na kainin na bayabas. Yung ganitong kulay. Saka may asin tayo. Saka ganito kami kumain ng bayabas sa probinsya eh. Asin. Saka iyaan mo siya. Sasaw-saw mo siya sa asin. Mm. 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 Ang sarap. Yung pagkaasim niya. Tsaka may kontang tamis. Tsaka isaw-saw mo sa asin. Ang sarap. Mmm. Mm-hmm. Mmm. Ang sarap-sarap. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Last na subo. Mm. Ang asin. Mm. Sarap. Tamang-tama yung pagkaasim niya. Mm. Sarap.